Hello guys, good morning. Anong oras ngayon? I know 3 something na eh. Pero kanina lang ako nagising. Pasensya na kayo sa mukha ko. Umaga. Narinig ko si Tami umuungol doon sa couch. So kaya bumangon ako nagmamadali. And naginit ako ng tubig. Kasi yung tangkogo niya dito sa lumala mga loves. Come on, let's put this in your bag. Pressure you always have. Okay. Late akong nagising kasi sa gising ko kaninang umaga inano ko si Tami. So pagising ko ngayon 8:30 na ng umaga. Usually gising na ako nito 8:30, ang late na. So pagising ko, ang una kong inano, yung liig naman niya, nag-init na naman ako ng tubig. After kong nilagyan na naman kasi guminaw yung kanina umaga. Nakatulog naghabo. Hindi daw siya nakatulong, pero at least lagyan daw niya. Sabi niya hindi daw magic. So yun, ang ginawa ko dito, nag-ano ako ng pagkain ng aso, manok. Nakatulog tuloy siya kasi ano niya, yung ungol ng ungol sa sakit. Kasi inano niya yun ko. Ayaw niya magpunta sa doktor. Pero gusto niyang magpunta, hindi daw sa ER ba, hindi sa hospital. Pero kung hindi ngayon holiday kasi ngayon, magpunta siya sa magpa-check up siya ba, patingin kung ano ba talaga. And holiday kasi ngayon. Nag-alala din siya kasi baka baka hindi siya nerve na naipit. Delikado yung sa liig. Yung parang stroke, God forbid. So yun. Yun, bumangon si Mr. mga loves at gusto niyang kumain ng itlog kamatis with kamatis and cheese. And then lumabas din na ni Garillo. Nag-usap lang kami. Guys, my husband will send me away. Sabi pa niya, I need to go to the Philippines and there's something happened to him. Oh no, I said we should probably be better off. Better off. Not being here to watch it. Yes. Really? Let me see your lips. We'll try and crack. You need to drink more water. Okay, kailangan ko lang i-check itong ko. Go, can you look? Hello, wait. Why there's a lot of red? But there's no bite. Alahan, maybe. My bite's very tiny. There's Very like two tiny. little holes like a vampire. 2 little holes? Yeah. Nothing man, han. So People told me that my husband is not loving, always ignoring me. You guys don't have any clue. When he is busy and I'm hugging him and kissing him, of course he's not gonna just stop what he's doing. I just love to cuddle up with him, kissing him. But my husband is loving in different way. Right, love? yeah. You could know. Asuman People over the internet can't know. You would know. Make their assumptions what you can know. Tami is the Everybody evaluates everybody else on Through first sight videos. without knowing. in few minutes, honey, they will judge you, hon. Yeah, it's okay. I've been judged before. Only thing that I cannot accept this morning is if I go back to the Philippines and he said if there's something God forbid happen You to him. said that. I didn't say that. You No. said if something happens No. to you, God forbid, I won't be here. Listen, I said yes. you're better off. No, You listen, brought it up. first. I didn't bring it up. Okay, first, I'm worried about the dogs. We're working, of course. Definitely. And then, of course, look at you have pain here, pain everywhere. And then if you go to emergency, and then you start talking about like, oh, it's not good to see me. I don't know what you were thinking. And then I will staying in the Philippines for a few weeks.
Seriously, that breaks my heart knowing that you're talking. You don't want me to be beside you. I'm just talking reality stuff. It's hot out here. Yes. Let's go The inside. heat is building. Let's go inside. I The know, pup. humidity. You've had enough petting now. Let's go. I'm going to. You would just sit on my foot all day long and let me pet you. Humidity. It's already starting. The humid. Yeah, it's gonna be really humid today. And it's gonna get a lot hotter than. So ngayon mga loves, bumalik siya sa loob ng bahay kasi alam niyo na lumabas lang talaga siya para manigarilyo. Alam niyo naman itong asawa ko. At yun, nilagyan ko na naman siya ng hot compress. Pagkatapos, nag-blood pressure po tayo dahil po kay kay Ate Cathy at kay Kuya Sol. Salamat po sa inyong concern. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ito maalala. At sa kabuti na lang, meron akong ano ng blood pressure sa dito kay Tami. So, normal naman lang daw, sabi ni Tami kasi wala din akong alam. Pero sabi ni Tami, normal. So, yun. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking buhay, ng ating realidad ng buhay. Problemado si Inday Mirian dahil po may naramdaman si Mister. Wala ako masyadong tulog kaya sobrang sakit ng ulo ko, sobrang sakit ng mata ko. At ang cute ng ating mga kamatis at ang dami, no? Kasi nag-alala ako dito kasi aalis si Mister papuntang trabaho. Kasi nalista na daw siya sa mga schedule nila. So kaya nag-ano lang ako dito, nagtutos lang ako ng ating English muffin na para makakain din kami. Kasi ito yung mga usually kain namin, no, mga bread. Iwan ko naging ganito man. Paminsan kapag may kanin at may ulam talaga, yun yung kainin ko kahit itlog. Kahit ayaw ko na sa itlog, pero kailangan kong kumakain ng maayos. Kasi pag umaga talaga, kapag makakain ka ng maayos, maganda yun sa pakiramdam buong araw. What are you doing? Huh? My phone. Where's your phone? I'm guessing by the bed. I'll get it. Alis na si Mister pero nakalimutan niya yung cellphone niya. So, andito lang yung cellphone niya. Sabi pa niya mga loves, after this work, so itry niyang hindi mo na magtrabaho kasi magpa-check up siya. Pero, so ngayon, hindi daw siya pwedeng mag-back out sa trabaho kasi, nalista na siya ba? Where's the camera? Do me a favor? Why is it in front of your face? Lift the trunk and close it because it says my trunk is open. Okay. Okay. Oh, it's open, yeah. Is it closed? Okay. It's in front of your face. Yeah, because if we put it here, it blocks this camera and it blocks the computer goes fucking crazy. Oh, it's not bothering you? No. You sure? Yeah. Roger somehow, please. Yeah. Honey, please. Love you. I love you too. I'll talk to you later. Have a good day. Thank you for trying to get this pain out of my neck. After this, you cannot accept. You have to do a work, doctor thing, okay? Please, huh? Honey? See what's going on. As the day you go with you, I see what's going on. I may have to go to a clinic or something. Take a look. Then I need to do an x-ray and see what the hell's going on. Okay. Do you want me to look for a clinic? At yun, nakaalis na si Mister. So, masarap sa feeling din maglaba-laba, no? Maglaba lang ako dito. Ito yung tuwalya na pangpahid natin dito. At ang dami ko nang dapat tugasan. Mga baso na gamit namin kaninang umaga. May feeling ako na talagang itong asawa ko ayaw magpunta sa doktor. Gusto lang ata niya ako maging okay kasi na-stress ako sa mga pangyayaring ito. At sa tingin ko parang ayaw niya magpunta ng doktor. Yung salita lang niya na magpa-check up siya para lang ayaw akong mag-alala masyado kasi nga nasa trabaho siya. And then habang naglilinis ako dito mga loves, tumatawag din siya para, meron din siyang ina-update sa akin. Ganyan yan siya kapag nagdadrive or nakapunta na siya sa puntahan niya, kailangan niyang ipaalam sa akin. At habang wala siya dito at ako lang mag-isa, magpunta po ako sa Home Depot sa tindahan, ibalik natin yung machine na nirintahan namin para panglinis ng carpet. Hindi pa yun ninyo nakita yung vlog. At yung ating hose, kailangan din namin isauli kasi hindi gumagana mga loves. Expandable po ito siya.
100 feet ata ito, pero hindi siya mag-expand. So kaya sinauli ko na at tara, alis na tayo. So tara, sakay tayo ng ating broom broom para ihatid natin itong ating machine. Pero may naalala ako, andito ba yung papel na dapat kong isauli kasama itong machine? Kasi kapag hindi yun, walang papel, hindi yan masauli. Kailangan natin yung refund kasi may refund po ito. So hinahanap ko na siya at nag-alala ako kung saan nilagay ni Tami. Andito lang pala sa likuran yun. So tara, mga nasa 30 minutes din yung drive natin. So kaya malayo-layo din. At finally, andito na tayo sa ating destinasyon. So buti na lang may lakas po tayo ngayon at alsahin natin ako lang. Kasi hindi naman ito din masyadong mabigat. So kaya ako na lang, sabi ni Tami kung kaya ko ba. Of course kaya ko, no. Ako pa. So kaya tara, punta na tayo sa loob at ihatid na natin itong ating machine. Pagkatapos nito dito, nagpunta lang ako sa grocery store. Bago natin tapusin itong ating vlog, salamat po pala sa inyo. At bibili lang ako dito ng ating kalbasa at saka beef. Kasi meron akong planong lulutuin. So yun mga loves, andito na yung atong kalbasa at ating meat. Thank you for watching. Kita-kits next time.